Hello sa lahat! Kumusta? Ito na naman ako, maglilinis na naman sa loob ng refrigerator namin. Kanina yung husband ko nag-grocery siya pero hindi ako sumasama kasi kagabi di okay yung pakiramdam ko ba. So nag-relax lang ako kanina din, tas ngayon naman maglinis na naman ako ng refrigerator namin. Ipakita ko sa inyo guys. Yun, ang loob sa refrigerator namin, almost empty. Pero mga yan, daming pugo, anong tawag diyan sa Tagalog? Pugo. Daming, kuan ba? Kayo na lang mag-intindi ng Tagalog ko guys. Ito na, maglinis na naman ako. Kita ko sa inyo. Unang-una, hinugasan ko ito yung tray. Ano bang tawag nito? Pero hinugasan ko kasi marami yung milk ba. Nag-dry gani, din nagahi. Mura na siya og kuan. So, ilagay ko pabalik sa loob. Okay, parang hindi. Parang long way. So, ganito lang. Siguro mamaya lalabas kami ng mga bata. Medyo okay namang feelings ko ngayon. Hindi naman. Kagabi may lagnat ako. Ngayong umaga nagsusuka ako din, tas after nagsusuka, I feel a lot better. Yan. So, ibalik ko sa loob. Yan. Then, na-off pala ni Ibin yung ang refrigerator. Agay! Ouch! Nag-grocery kanina. Ay, sorry. Yung husband ko nag-grocery siya kanina. Kasama niya yung eldest kong anak. Nag-McDo daw sila kanina. Sabi niya, sasama ka. Gusto ng husband ko, sasama kami ng mga bata. Then, tas sinabihan ko na, I don't feel really good. I feel sick. I got sickness this morning. So, I rather to stay home na lang. Then, mag-arrange na lang ng grocery niya. Yung apple na binili niya. Yung mga groceries guys, ngayon napakamahal na talaga. Lahat-lahat nag-increase. So, snacks ng mga bata ko. Snacks ng mga anak ko ba? Orange. Mahilig yung orange si Aliyah. Malaking orange or maganda din to sa juicing ba? Kung gusto mo mag-juicing. Kasi mahilig din ako sa juicing eh. Orange and lemon din, tas lalagyan ng kahit ano. Yung fruits na gusto i-mix mo. Maganda yun. Maganda rin. Especially sa umaga ba. Orange. Then, binilihan ako ni Paddy ng pork belly kasi mahilig ako sa pork belly. I-adobo o ano ba lutuin to? Adobo or kuan. Kaniyang grill pork belly. Lami siya. Or isagol na ko sa munggos pero wala na ko yung munggos. So ako siguro ning humbaon. Lami po ni siya humbaon kay pork belly man. So ilagay ko to sa dito na lang kasi wala pa akong plano mag pork belly. So i-freezer ko na lang yan. Din ito, ay binilihan pala ako ng chicken wings ng husband ko. Kasi alam niya na mahilig ako ng fried chicken. Homemade fried chicken. Chicken wings. So, 1 kilo lahat. So, siguro lutuin ko to ng twice. So, i-freezer ko to kasi siguro bukas pa ako mag-fried. Then, another plate sa lahat.
naputol yung video ko kasi napuno ng storage. Kaya ano na naman ako, nag-delete na naman ako ng video. So, ito na naman, more oranges. Good for juicing. Dalawang pack na carrot kasi mahilig din ako ng carrot juice. I-mix ko sa orange fruit and lemon. So, dinamihan ni Habi ng carrot kasi alam niya na mag-juice ako. Maganda din yung banana nila, oh. Flawless kailang banana. Ano din. Dagko ba? Malaki. So, yung mga anak ko mahilig sa fruits. Ito yung snacks nila. Hindi namin itong snacks nila, mga frutas. Oh. Malaki yung banana. Ilagay ko dito. Bawal sa akin yung banana. Ilagay ko sa sa refrigerator kasi maglagom siya ba? Maglagom. Then, some lemon. So, malaki ding lemon, oh. Dagko kang lemon. Lami ni siya i-mix po sa kuan. I-mix sa i-half ra ni nako siya dili nako full gyud lemon kay kung imo pong ihurot aslom kay imong juice. So, half ra gyud ni siya ang akong isagol sa kong juice or usahay mag ginger ko ako isagol gamay ra kay strong kay ang ginger ug lasa guys. So kani yan, marami na akong pang juicing bukas. Hindi na ako mag juice ngayon kasi nakakain na ako pag-aga lang ba. So another more apples kasi mahilig yung anak ko, mahilig yung mga anak ko magkaunog apples ba. Yung dalawa kong lalaking anak din pa si Aliyah, mahilig sila sa prutas. So siguro 3 to 4 days dito nila siguro kasi dalawa yung binili ni Habi, dalawang pack na apple. So ito snacks ng eldest ko kasi mapili siya, hindi siya kumakain ng prutas. Hindi siya pareho ng ibang anak ko ba na kahit ano kakainin nila, pero yung eldest ko kasi may autism siya, mapili sa pagkain. So ito yung snacks niya. Pwede din ito ilagay sa oven for about an hour, 1 minute para ma-warm siya din yung meron siyang chocolate sa loob. Din pag ibutang nimo siya sa oven, ma-melt ang chocolate. So lami siya ipang snacks guys. Kaniya siya nga klase nga bread. So snacks ni sa kong anak. So ito ilagay ko lang dito kasi bawal yun sa sa malamig. Yung ito din. Siguro lahat ng mga Pilipino alam nito kung ano to. Malaking kamote. Dagko kay kamote. So kasagaran yung husband ko mahilig siya sa sa stew or minced beef with sweet potato. So ito paborito ng husband ko. Sweet potato. Marami pa kaming sweet potato dito sa sa loob ng namin ba. Dami pang kuan. Sweet potato din yung mga spread. Mahilig yung kids ko ng spread, strawberries. Yung mga boys ko mahilig sila ng spread strawberries. So ito na yung mga pang snacks sila. Nakalimutan man siguro ni Habi nang magbili ng meron pala. Ito yung minced beef. Paborito ng husband. Paborito pala naming lahat. Apart sa anak ko ng yung eldest, sabi ko kanina na yung eldest ko mapili sa pagkain. So, hindi siya kumakain ito guys. Minced beef or any, mapili kasi siya. So ito, yung mga ilagay ko sa freezer kasi di pa namin gagamitin. Iwan ko kung anong lutuin ko later. Ito alam ng mga Pinoy or alam ng lahat. Anong pangalan nito? Yung malaking aubergine. Maganda din to i-grill
or salad. I-grill mo din isalad balami ni siya. Sagulan nimo og mga kuan, sagulan mo og mga lamas lami. Isalad. So ito alam talaga ng husband ko kung anong mga gulay na gusto namin. So alam niya. So ito naman yung kainin ng eldest na anak ko. Yung cod fillet. No, ito. Kasi iba talaga ang kakainin niya, dili pareha sa amoa ba nga bisag unsang lutuon mo kaon mi, pero kanang akong eldest dili jud siya parehas, guys. So dapat gahinan di siya, lainan jud siya pagkaon kay kung di mo lainan magutman. So ito yung malaking chicken fillet. O yung sabi ko kanina maglinis na ako ng refrigerator, pero half na pala. Tapos na pala ako naglinis, wash. So ito na naman, mayroon palang pangalawang pack na banana. Malaki talaga ang banana ang pinili ni Paddy. Gusto ko nito kasi dili gagmay ba. Hindi maliit. Malaki siya. Hindi ko to i-fridge kasi siya, yung kulay niya ba mulagom pag imo ipabutang sa tugnaw kaayo nga temperature, mulagom siya, so dapat ipagawas lang din siya. So I'll keep it here out. Then more lemons. I still plenty lemons here. Siguro ito lang yung hindi mawala sa kusina namin, lemon. Dami talagang lemon. Hindi mawala sa kusina namin, lemon. Mahilig kasi ako sa lemon. Kala yung mga asawa ko, hindi siya mahilig sa lemon. Ako lang. Oops. Palaging nawawala yung video ko kasi madali ma-full yung memory ba ng cellphone. So ito na. So hopefully clear ang video. Linis. Minsan linis din ang refrigerator. Minsan lang ito linisan. Siguro once a month. Linisan ko to kasi marami yung yung gatas. Ilabi na yung gatas. Pag siya ba, ma-drip siya sa mga tray mo. Kuwan siya, mugahi. Ito na. Pag yun, refrigerator, pag open siya ng matagal, ma-turn off ang light. So meron pang sweet potato. Malaki siya talaga, guys. Malaking sweet potato, siguro dalawa nito sa na namin lahat. Malaki siya nga kuan kaniyang sweet potato. Pang stew. Then dalawang uri ng sabuyas, onion. Puti at red. Marami pa akong onion dito. So dami ko siya pang kuan. Ganahan ko sa red onion pang salad. Ilagay ko na lang yung lemon para madali makita para magamit agad. So, meron pa lang carrot, another carrot. Dami pa lang carrot binili ni Paddy. Mga 3
Mga 3 pack. Maraming carrot binili niya. So, alam talaga niya na mag-juicing ako. So, ano yun sa juicing ba? Para yung yung snacks ng kids. Yung yogurt. Hindi ako mahilig sa yogurt, pero yung mga anak ko, na siguro pag makita nila nito, 1 day lang nito nila kakainin, yung yogurt. Mahilig silang lahat ng yogurt. Ang tatlo kong anak, mahilig sila sa yogurt, pero yung eldest ko pala, hindi. So, ito, yogurt. May flavor banana, then, ano ba to? Plum. Then, strawberry. Then, mixed fruits. Oh, lamian ko aning kuan, kaning banana, lami ni siya nga yogurt, kaning banana flavor. So, mahilig ako sa wala ang strawberry na yun. Kuan na. Dapat na yun itapon kasi ano na yan. Matagal na yan sa fridge. Then sauce, din choco powder. Kasi minsan magtanong sila kung may choco powder ba. Gusto nila ng hot chocolate ba. So, dapat sa ano to. Sa dry cover lang ilagay. Di sa refrigerator. Then, again, ang snacks. Puros talaga. Halos lahat. Mga snacks ng mga anak namin. Ito, mga snacks nila yung pouch na yogurt. Gani. Sa yun rin siya ikuan ba kay dili. Oh. Yogurt ni siya, guys. So, daghang sulod eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, daghang siyang sulod. 10 kabuok. So, kasagaran mo kauna ni si Aliyah. Mahilig si Aliyah sa yogurt. So, ilagay natin dito sa sa fridge lang. Dili sa refrigerator. Kayo, kung ikuan mo, i-refrigerator ni mo, gahi siya. Hindi mo siya murag ice luli. So, ato nang ikuan. So, here. Another 2 sliced bread. 2 sliced bread. Yung isa, ilagay ko sa refrigerator. Din yung isa sa freezer kasi para dili siya madaot ba. So, ang isa sa refrigerator, ang isa sa ref lang. Para pangkuan, madali yan pang gusto. Itong isa sa freezer ko tayo ilagay. Dito na part, pang ano talaga to, pang kuan ba? So, sabi ng husband ko, siya na lang daw maglagay ng mga grocery sa loob ng refrigerator, pero ayaw ko kasi kahit saan na lang niya ilagay ba? Ayaw ko ng ganyan. Kahit saan niya ilagay yung mga grocery. I-mix niya ba? Yeah. Ako pa, di ko ganahan i-mix. Gusto na ko nga. Kung asa dapat ibutang adto, jadi ibutang. So, kanin. Again, more snacks for the kids. So, yung mga kids ko, talagang palaging may snacks. Kahit ang mga parents walang snacks. Basta lang mga anak lang meron. So, meron yung mga daming mga snacks. Ito lang natin ilagay. Yan talaga. Ng mga ginikanan, no? Okay, daghan dyan makarelate. Unahon ang anak. Before sa atong kaglingon. Daghan ang anak. So, ito. May more groceries. More groceries. Here. Di pa ako tapos, guys. Meron pa to. Spring onion. May tanim din ako ng spring onion sa labas. Madami siya, guys. So, mahilig ako sa spring onion. Kilawon ba? Lamian ko kilaw. Kilaw style. So, ilagay lang natin dyan. Then, pepper. Pang isa. Or i-mix sa sa minced beef. Or kahit anong lutuin. Depende naman natin kung anong i-mix natin sa natin. Gulay-gulay. Kung gusto ng gulay-gulay. Mahilig talaga ako ng mga gulay. Sinabihan ko na yung husband ko na okay lang sa akin gulay kahit walang karne. Mahilig ako sa gulay. Another more.
chicken nuggets para sa anak ko na isa kong anak. Mahilig sa chicken nuggets. Ito na naman. Malaking cheese. Ano ba tong flavor na to? Red Leicester. Yung pangalan siguro to ng kono eh. Product. Bato red. Dito. Malaki siyang cheese, guys. So, matagal na itong namin. Siguro, depende lang paano namin gagamitin talaga. So, cheese. Mahilig yung cheese ng husband ko. Chicken pellet. Maganda to sa sa tikka masala or or chicken curry. So, itong sauce niya, guys. May powder din yung salsa niya. So, lami kayo ni siya. Tikka masala. Mahilig kami sa tikka masala with rice. Ilagay natin sa dry cover. Then,